Lunch tayo guys. Magandang hapon. Hapon na ba? Yes. Pasado alas 12 na. Ayun. Punta ulit kami ni Daddy sa sa supplier. I-pick up ulit. Yung pick up namin last time is agad. Nakakaloka dito. Parang lang. Dumadaan lang. Nakakatuwa. So, ngayon late nga ba? Tagaktak pawis ni Daddy yo. Wawa man. Aks lang yan de. The heat is on. It's on the street. Let's go. Hello guys. So kanina pa kami nakauwi, mga 6:30 ata. So ayun, maghapon na naman kami guys sa kalsada ngayon. Nag-pick up. Tapos diskarga. Alam niyo na, yung trabaho talaga namin. Kaya wala masyadong vlog. Anyway, ayun. Pagka nga namin, after namin may uwi yung mga pinamili or pinick up is nag-take out na lang ako ng undox. So, ayun. Tapos, umuwi agad. Pag uwi namin, kumain kami agad. Sakto, nakauwi na rin pala sa Emma. Nakasaing na. So, ayun. Kumain agad kami. And, kapag pahinga na ng konti, yung pahinga ko is pagsasagot pa rin ng mga orders, guys. So, pero nakaupo lang ako naman. So, pahinga na para sa akin yun. Anyway, ayun, si Daddy is nasa na naman, nasa TV. Nanonood ng Dragon Ball Z. Yun ang pinagkakaabalahan niya ngayon. Yun din ang pahinga niya ngayong manood. Parang marathon. So, ayun, dapat ko guys, haul ng mga pinamili namin kahapon sa bazaar. So, nagbe-blink na yung natin, battery. So, tomorrow na lang siguro kasi yung isa di ko pa na-charge. Na-ready ko pa naman na ito. Sabi ko para lang may vlog tayo ngayong araw. Pero bukas na lang. And pagod na rin talaga ako guys. So, ayan. Don't worry, i-haul ko yan kasi lalabahan ko muna. Haul ko muna bago labahan. Para pa. Makita nyo kung ano yung mga pinamili ko. Ang gaganda, lalo na yung mga shirt na para kay Chris, para sa akin, para kay Daddy. 150 pesos lang. So, bongga siya. So, siguro nakagastos ako ng 5,000 sa, hindi ko lang alam guys hindi pa sure. Pero sobrang sulit. Kasi kung sa mall ka bibili, isang piraso mo na na damit na t-shirt is nasa 300 ka agad, diba? 250 to 300. So, sobrang nakamura talaga ako kahapon. Anyway, tomorrow na lang guys. Mag-freshen up lang ako and then hayong balik tayo sa pagsasagot. Charge ko muna tong battery natin. So, we'll see you tomorrow. Good night. Nagulat ako dyan sa baby doll. Ano si Madam Kilay? Nakakilay pa. Nakaupo pa sa kala ko bata na nakala. Pera sapatos ni Papa. Trip ni Papa no? Doon tayo pati damit. Sis Mariosi. Ano bang trip ni Papa Nakakaloka. Tingnan nyo. Labas kang karito. Andyan na Mea. Naka-ready na dyan Oo nga. Ayan. Hello guys. Walang vlog. As expected. Pagod na naman ang lola nyo. Kayong kakatrabaho maghapon. Magandang hapon guys. Grabe pulang-pula mukha ka. Galing ako sa labas. Nagmadali ako sa video. Nagbayad ako sa supplier. Ay, May paano ako nakabili ng ganyan? Di ba doon lang tayo sa Dongkaras nakakabili ng egg? Galing nga ako sa video. Bumili ako ng ng kwek-kwek. Or yung, ano ba yun? Abnoy tawag? Yung malaki. O yan. Yung orange. Kain tayo. Ayun nga. Kasi nagbayad ako sa supplier. Minadali ko. Sakto alas 3 na. Sara na yung bank. Or 4 PM ata. Anyway. Merienda muna tayo guys. Hindi pa ako nagla-lunch or nagbe-breakfast. Kapirasong Hindi lang. ka kumain ng breakfast ko eh. Kapirasong tinapay lang yung kinain ko. Tapos naglaba kasi kami ngayon ni Daddy. Ayun tinapos ko. Kasi bukas enroll ko na to and mag-pick up kami ulit. Yun yung binayaran ko ngayon. So may mga supplier kasi na gusto bayad muna bago pick upin. May iba naman na parang kaliwaan, di ba? So anyway, ayun lang. Tapos magluluto ako ng igado for dinner na lang. Yung kaninang umaga pin-prepare ko na. Tapos binabad ko na lang. Mamaya pakita ko sa inyo. So merienda muna tayo. Ayan. Malapang yung kalbong. Lasang tsako itong orange. Yung tinapay na nilalako sa
sa mga kalsada, pala na paghapon, merienda, yung para siyang donut na pahaba, tapos pinagulong sa puting asukal. Kalasa niya to. Hindi lang matamis. Ayun. Tapos kapag sa mga ganitong street food, ang labanan dyan is yung sausawan. Di ba guys? So, ito masarap yung nabili ko kay Manong at Manang. Pipino. Ano tom-tom? Sa loob. Asim-asim. Malat-alat. Manamis-namis. Perfect. Ahang. Sama ka sa amin bukas. Enroll kayo. Sigurado ka natapos mo yung clearance mo. Sumama ka. Para malaman natin. Kaya magluto na tayo guys. Okay na. Gumana na ulit yung kabilang burn. So ito yung atay. Tapos lomo na ini-strips ko din. Hinalo ko na lang dyan and then binabad ko siya sa... Nilagyan ko ba ito ng toyo? I think hindi. Kasi wala ko naamoy na toyo. Ay, oo ata. Ewan ko. Feeling ko hindi. Nakalimutan ko na, oh my gosh. Ano ba? Feeling ko hindi talaga guys. Pero anyway, lagyan natin ng konting toyo. Kaloka. Kaya pala di ko maamoy yung ano. Yung kalamansi toyo na chubanes na amoy. Ay nako. Sa dami ng ginagawa. Sa sobrang pag multitasking is nakalimutan na. Anyway, ayun nga. Sa toyo dapat kalamansi and garlic tapos paminta. So ayan. Ayan, mabango na siya. So, wala talaga siyang toyo kanina. Ayan, amoy ko na yung ano, yung parang barbecue na amoy. Kung nagbababad tayo, diba? So, ayan. Tapos, ito kanina ko pa to ginawa. Ginayat ko na yung potato and carrot. So, isang malaking carrot, half lang yung inano ko ginamit ko. Tapos, isang bundle na peas. Ay, peas. Ano ba to? Nawawala ako guys. I'm so sorry. Baguio beans, tapos isang pirasong bell pepper. So, ito mamaya ko na slice. Tapos, since may ano na dito, may garlic na siya, onion na lang yung gigisa natin. So, ito yung onion. Let's gisa-gisa the onion. Uunahin ko pala guys yung ano yung patatas. Kasi gusto ko sa igado is malambot pa yung atay. So, ayan. Ang dami nagtatanong sa inyo kung anong tatak na itong burner na to guys. Ayan siya. It's covered. Covered. Yan. Ayan na siya. So, wala niya sa ano. Wala pa ako nakikita niya sa mga appliance center. Ewan ko saan to kinuha nung ano. Doong mami ni Froggy. Nung binan ko. Binigay lang to sa amin mula nung lumipat kami dito sa ano. Sa apartment. So, ayan. Well, in fairness, but hindi ka na ano, maingay. Datang ingay-ingay niya. So, ayan. And let's add yung carrots tsaka, ano, para maluto na siya. Carrots and potato. So, ayan guys. Tinopak na naman siya. Nag-iiwan na naman siya. Okay, ulit. Gana ulit. Siguro need ng check-up na itong anong to. Hindi ko alam, sabihin ko kay mami kasi baka may ano pa siya. May para madala namin sa pinagbilhan niya. Kasi maganda tong burn, ano talaga to, yung lutuan na to eh. Matipid pa sa ano, sa kuryente din. Lalo na yung gamit ko is mga gantungang pan. So, walang ano, hindi matagalan yung pagluluto lagi. So, ayan.
Igisa lang muna natin yan hanggang sa, ayan, oh. So, lipat ko na lang dito. Baka matagalan tayo lalo sa pagluluto. Lipat natin dito sa kabila. Sa halogen. So, huwag ka na. Tinutopa ka eh. So, dito lang ako magluluto guys. And then, pagkaluto na ito, sasabay ko na yung ano mamaya. Ito, lalagay ko na. And then, lalagyan ng tomato sauce, timpla, then ito, and pakita ko sa inyo finished product. Okay! Kasaing na ako kanina pa, oh. May ano na nga siya. Maligam-gam na. Finished product, guys. Ayan na siya. Yum, yum. Pinapapak ko na ngayon. Sarap. Yum. Tamang-tama lang yung sauce niya. Yum, yum. Yan, gusto ko sa ano, sa beans din is ano lang. Pagkalagay mo, patayin mo agad yung apoy. So, yung ano na, yung init na ng karne or nung atay saka yung meat dyan ang magluluto sa kanya. Pero gusto ko yan. Crunchy, crunchy, crunchy. Sarap. Naasar na naman ni yung si Tomtom eh. Ito ba yan? Opo. Good morning guys! Ang puti ng mukha ako. Nagpulbos kasi ako. Ayun, kasama ko si Chris kasi mag-enroll kami. Enroll namin siya today. May 31. Ayun. Kailan ba pasukan nyo? Baka ano pa after Independence Day pa siguro, 'di ba? Para tuloy-tuloy na mga holiday kasi. So, ayun lang. Kala Hindi ko talaga. may 30. 31. Ayun. And later, after namin mag-enroll, may pick up kami. Ay, di ko pa sure yung pick up, guys. Nag-text pa lang ako sa Mami, supplier. si Tadyo pa rin mag-ano sa akin. Hindi, si daddy mo na maghatid. Paano sa Wednesday? Oo, si Tita Jo mo maghatid sa'yo. So, baka magsundo si Tita Jo mo, maghatid si daddy mo. Pero di ko pa alam, di ko pa sila nakakausap eh. Kaya natumuwi si Jeff mo sa probinsya. So, we'll see ya later. Sana makabuo ako ng vlog. Pahiram joy ah. Pahiram joy na salita mo. Sana makabuo ako ng vlog ngayong araw na to. Kasi sobrang busy guys. Wala talaga ano. Hindi magawang makabuo ng I don't know, basta pagbigyan nyo muna ako ngayon ha. Talagang kailangan sa business na muna. Habang malakas, syempre, kailangan unahin, asikasuhin yung pinag-uuna natin ng ano, ng ikabubuhay. So, itong vlogging ko is for, ano lang naman to, for parang hobby, ganun. And daily online diary. Ayun guys, tapos na kami mag-enroll. Nakabili na rin ng books, tapos notebooks. Maganda dyan kasi kompleto na agad. So, hindi na pabalik-balik. So, yan. Tapos magla-lunch na kami kasi 11:22 na para after namin ihatid si Chris, diretso na kami. Pick up ng ano, paninda na naman. Kakainin ko lang din saglit yung mga dogs. So, buti may ready na akong ano, pagkain nila doon. Doon sa unahan, ayun o, sa may ano, Kenny. Kuya Jay, guys. Favorite, sa favorite namin resto kasi lutong bahay. Ayun, tinry ko itong ano, healthy bida nila. Agad yung restaurant. Lagi kami kumakain dito ni Daddy. Hindi ka kasama kasi. Masarap. Tama ako, ayaw niya naman. Uwe, sama ka, pipick up kaming ano. Ayoko, dito lang ako. Baka kaltukan kita. Pag nag-pick up na ako, sabi ko, sama ako. Later na yon yung wala na tayong ano kasama sa bahay. Masarap guys. Sarap yung So, sauce. talaga Ano yan, mali? Oo. Yeah. Ayaw mo?
tayo. Dito na order namin. Ayan, talong na relleno. Or, anong tawag nito? Anong tawag nito na din? Oh, basta rellenong talong. Tapos, sisig, favorite ni Chris, and then, sinigang na bangos. Paano to tabi? Bigyan mo yung anak mo. Mabigat kasi, baka madisgrasya niya pa eh. Yan. Careful. Kain guys. Sobrang lang. Gusto ko pa. Yung ano, yung may butter tsaka garlic. Next time, Order ka pa, teka. di masarap yung pag malamig anak. Gagawa na lang ako nun. May oil daw Muscle. yun Garlic lang yun. Garlic butter lang yun. Pero na binabanatan niya na yung kanyang leche flan. Ubus. Parang Itong talong masarap. Sobrang sarap. Hindi naman crunchy. Pork yan. Puro laman nga lang. Hindi siya mataba eh. Which is perfect nga. Mas maganda. Tapos yung ano namin din. Sabaw lang yung naubos. Take out ko na lang. Lagyan ko na lang ng sabaw yan. So ayan. Aftermath. Yummers. Nantay na lang yung halo-halo pa namin. Mataon na rin oh. Lunch break na eh. Bawal mag-inat. Bawal mag-inat. Kumakain ka pa. Respeto sa pagkain. Bawal mag-stretch sa pagkainan. Ano nga yung meaning nung na wala respect sa pagkain? Ibig sabihin, binabastos mo yung pagkain. Ganon. Hindi mo mag-gets siya, may gets mo yan pag may anak ka na rin. Kaya sundin mo na lang muna kami. Pagalitan ko. Ay. Oh, nakakita na naman to ng camera. Kiss! Kiss! Oh, hi! Oh, up. Hi! Oh, kiss na sa guys. Kiss na sa guys. Ay! Ay! Wala, lagot. Sige. Talaga naman. Ikaw ah. Kiss na sa guys. Kiss na. Kiss na. Okay, tata na lang. Kiss na. Maldita talaga to eh. Tulin. Galit siya. Ate naman. Kiss naman. Kiss na. Ayaw talaga pakis. Basyukas, tulog ba si Ukas? Ah, tulog na si Ukas. Uy, tulog. Got. O ano? Balak ka dyan o. Bye na sa guys, bye. Bye. Kiss na ka guys, kiss talaga. Naulian na, bye-bye. Ayaw pa sa kama ni Miki. Bye-bye. Bye-bye na kay Lucas. Bye-bye na kay ate. Bye-bye na kay ate. Kay ate, bye-bye na. Bye-bye na kay ate. Okay, bye-bye ate. O, kiss na kay ate. Kiss na kay ate. Kiss na kay Lucas. Wow. O, bye-bye. Ikaw kuya, sama ka kuya Pete. Iikot yan sa Mandaluyong. Opo. Bye-bye. Hello guys, magandang hapon na. Alas 3:15 na ng hapon. Pauwi na kami. Na-pick up na namin ni Daddy. Ayan, nandito kami sa Mandaluyong. So, yeah, yun lang. Sayang hindi kasama si dito sana kanina si Lucas, si Peter, si Lucia. Kasama ko. Ay, si Lucia. Ano sabi ko? Si Peter, si Sofia, tsaka si Lucas. Kasama namin. Pagkakita kay Froggy, nag-stain yung lip tint sa ipin ko. But anyway, pagkakita kay Froggy, nako, umiyak. Ano ba yun? Tinakot mo, hindi? Bigla na lang naghihiyak talaga siya. Tapos ayun, sinuli ko na lang sa taas. Okay pa naman kasama yun, basta may pagkain lang. So,
Ayun lang guys, I'm so tired na agad. Grabe. Kahit nasa sasakyan ka lang, alam mo yun yung pagod sa biyahe, ganun. Nabilang mo pala yun, Daddy? Kompleto? Okay. So, ayun. Kailangan maibenta na naman agad to at kailangan natin ng pondo kasi pinapaikot ko lang din yung pera. Lalo ngayon nag-ano ako guys, nag-aangkat ako ng mga Thai product. Yun. So, kailangan kong may pondo lagi ngayon. Busy pag sa pag-post, sa pag-answer ng mga inquiries, diba? Ang hirap, pero tiyagaan lang talaga kasi kahit na barya-barya lang ang kita sa pag-aangkat, basta bultuhan, meron ka kaagad kita doon, diba? Tapos ipaubayan na rin natin sa mga reseller yung mga kita nila, yung kikitain din nila. So, parang tulong na rin sa mga reseller yun, diba? So, pinasok ko na rin guys yung pag-i-import. Pero ano pala nga, hindi pa natin kaya yung mga... No. Hindi ko ako dito. Ito na ba yun? Hindi pa. Sundan ko lang yung jeep. Yung jeep, pag sundan mo. Nakakalito kasi dito, ang daming one way. So, sana ba ako? So, ayun nga guys, good luck sa akin. Sana mapalago ko pa tong negosyo namin na to. Para mas maraming matulungan din. Mga reseller na mga tulad ko lang dati na, alam mo yun, naranasan ko na walang magtiwala na kahit na pag-grab lang ng picture na muna, pa-post na muna, wala. Oh guys, nung mga panahon na yun talaga, pag nag-resell ka talaga, kailangan may bibili ka muna, hindi mo pwedeng gamitin yung mga picture ngayon. Pwede na pinapagamit na ng mga diba? Kaya ayun lang. Ang hirap nun talaga, parang naiiyak ako sa sarili ko. Grabe, para picture lang ngayon. Diretso pa, Daddy. Kaya, ayun lang, tiyagaan lang din. Dami ko na naman dadaan. Mamaya na nga lang guys, kasi baka maligaw-ligaw na naman kami. Di ba pati ko nakago pala. Mabini. Hindi gumagalaw dati eh. We're home guys! Inom lang saglit tong sakit to yung dito nyo. Kahapon pa to. Dumaan kami sa... Ala, bakit dala-dalawa yan, Daddy? Sira ulo ka din eh, no? Baliw ka. Parang lakas tama. Lakas tama. Ayun. Sakit eh. Hindi ko na maiangat eh.